Ito siya. So, chocolate ko yung mga ibang planner, yung mga floral, mga ganon. So, tapos na akong magluto, guys. Actually, ito. Teka, ang dilim. So, ito na ano natin, guys, sa puna. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today is aalis kami. Hindi pa ako nakapag-sukle. Pero aalis kami guys dahil finally, ipapakat ko na yung ano ko. Ipapakat ko na yung dilim dito guys. Ipapakat ko na yung PLDT kasi next week. Hi guys! Magpapakuha kami sa Parasat. Hi guys! Hi guys! So ayan. So, si Hagrid, pinagbaon ko na siya. Cereal yung pinili niya. Cereal, tsaka yung, Yakult. Ako naman, magbabaon lang ako ng, ng tinapay. So, ito yung bili ko kahapon, yung whole wheat bread. Tapos, talagyan ko lang ng peanut butter. Bibi! So, ayun, magbabaon ako. Kasi, baka matagalan na naman kami mamaya. So, yun. Ano sa'yo mong giit? Pakita yung mong giit. Number P31. Please proceed to counter 11. Cereal? To counter 11. Hello guys! Nakarating na kami sa bahay. So, yun. Nagluto ako ng itlog. Itlog lang. Tapos, inano ko ng butter yung inilagay ko. So, yun. Ang tawag doon? Sinasabihin ko. Galing ako sa So, ano ba yung sinasabi ko kanina, guys? So, ayun nga. Nag-break na kami. Hiwalay na kami. Hiwalay na kami ni PLDT, guys. So, nag-break na kami dahil ayoko na sa kanya. Kanina ko pa siya tinutol. So, okay na. So, si Papa na lang yung papa-applyin ko doon sa Parasat. Na-try nyo na ba yung Parasat, guys? Please let me know kung na-try nyo na kung okay ba siya or ano ba. Kasi hindi naman talaga ako ganun kagamit yung telephone ng PLDT. Pero, hindi din ako ganun kalakas gumamit ng internet. Kasi YouTube lang naman talaga yung inano ko. YouTube, tsaka yung sa Shopee, ganun. Hindi naman talaga over na over yung So, hindi ko kailangan ng malaking gig or Mbps. Anong gig? Mbps, hindi ko kailangan ng kalakay. Pero siguro, okay na siguro sa akin yung 1 or 2 Mbps. Okay na siguro yun. Pero, kung sino yun, kayo guys, na-try nyo na ba yung Parasat? Please lang, advise nyo kung okay ba siya or ano yung pinakamagandang Kasi, useless na din kasi yung sa PLDT ko. Parang every month na lang kasi siya. Parang nakaschedule lang ako pumunta sa PLDT. Kaya, sabi ko, wag na lang. Okay na. Okay na yung medyo. So, ayun, medyo matagal na rin naman yung pinagsamahan namin ni PLDT. So, umimiss ko din siya. Pero anyway, ayun, kakain na tayo guys. So, ulam natin ngayon is, eto yung ulam natin. So, nagluto lang ako ng itlog. Ayan, kay Hagrid, meron ding broccoli. Ito yung natira sa, sa umagahan namin kanina guys. Tapos yung isda, pinrito ko ulit kasi hindi namin nakain kanina kasi hilaw. Kaya niluto ko ulit. So, ayan. Yan lang naman. So, kain tayo, guys. Yung isa doon, nandun sa, naglalaro. Busy siya. Oy! Nasaan na, Dong? Dong? Kulay-kulay na naman siya sa mga niya. Ay, nako. Come na, eat na, dali na. Eat na. Wash hands to. Wash. Hello guys.
guys, ang nakatulog ako. Pinatulog ko si Hagrid, nakatulog din ako. So, ayan, dumating ating package from, So, nag-order ako ng, planner to, guys. So, eto siya. So, check natin kung ano yung, niya. Ang cute! Cute naman ito. Ito yung hinihintay ko yung booklet ko. Kasi kailangan ko ito. Teka, pala. Kailangan ko to. Tapos ito, sticky note. Sticky note pala to. Hindi ko pala ay post-it memo pad pala to. Hindi pala to sticker na planner. So, Hello Kitty. So, diba? Gusto mo yun? Hello Kitty. So, yun nga guys, Hello Kitty. Actually, hindi talaga Hello Kitty sana yung kukunin ko. Kaso, yung sa mga ibang planner, yung mga floral, mga ganon, ingay. Yung mga ibang kulay guys, ang tawag dito. Iba kasi yung laman niya. Parang hindi, yung laman niya, hindi yun yung hinahanap ko. Kukumpara ko sa ibang planner. Iba din siya. So, ayan, tingnan ko muna guys. So, ito yung laman niya guys. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan, yung mga monthly plan. Ito kasi yung inaano ko. Susulatan ko yung, kasi minsan nakakalimutan ko yung mga so kaya na nakaschedule. Yung weekly, meron siyang weekly meal plan, ganon. Weekly meal plan. Ano to? Pagkain. Weekly plan. So, meron ding mga memo. So, I love it. So, ayan. Ayan siya guys. Hindi ko alam kung nakikita niyo siya. So, ayan yung weekly plan. Tapos, may memo siya. So, ayan. So, susulatan ko to ngayon. Dahil, actually, matagal ko na itong hinihintay. So, eto yung mga ganito siya. Ayan. Hinti ko talaga to. This is only 170 ata ito guys. Hindi ko sure kung magkano. Pero parang 170, 188, 186 parang ganon. Yung post-it pala to. Akala ko sticker. Hindi ko naman siya binasa. No? Sorry naman. So, Hello Kitty lang din yung kinuha ko. Pero okay na din to. Magagamit ko pa rin naman to. So, ayan, this is 50 pesos. At saka eto, my goodness, ang tagal ko nang hinintay nito dahil kailangan ko. Kung nakita niyo yung mga listahan ko, kasi nga naubos na yung listahan ko yung maliit, naubos na siya. Kaya ito yung hinihintay ko na booklet. Ayan. I think 50 pesos din ata ito yung price niya. Kalimutan ko. Ayan, Chum Chum. Nabili ko to guys sa Chum Chum Paradise. Sobrang dami. As in, sobrang dami ng niya. Pinatulog. Okay. Inisip ko talaga, okay, kailangan ko ba to? Kasi sobrang kailangan ko din talaga siya. Sobrang kailangan ko siya. So, ayun. So, susulatan ko na lang muna to guys. Okay? Hello guys. Alam niyo mga ngayon lang ako. Actually, alas 4 pa ako nagising. Good morning, no? Pero, pag-alis si Papa, humiga kami ulit. Ang sarap humiga kasi umuulan. Teka lang, kasi si Hagrid. Again, trolls na naman. So, kailangan nating magbukas ng bintana. Dahil, kailangan kong bumangon. At today pala guys, hindi ako mag-upload. So tomorrow ako mag-upload. 2 video siguro yung i-upload ko. Ganun na lang yung gagawin ko guys dahil yun nga, pinaputol ko na si LBC, si PLD. So wala na akong connection at maghihintay pa ako sa ang Parasat. Pero for now, doon muna ako mag-upload sa computer shop. So guys, kailangan kong wala pa akong nagagawa. As in, wala pa akong nagagawa. Yung kita yung mga hugasin doon sa likod. Ayan. Ayun. So, kailangan kong hugasan yung lahat. So, yung isa naman, eto. Nanonood na naman ng trolls. Dahil, yun. Let's get started.
So, hello guys, tapos na akong magsulat doon. Binibidyo ko kasi si Hagrid kasi nanonood kasi siya ng ng The Good Dinosaur. Every time na dun sa part na talaga yung malapit na matapos, oh my goodness, ingay. Umiiyak talaga siya guys. Ano ba yung sinasabi ko guys? Yun nga, ingay ni Hagrid. Nanonood na naman niya, inuulit na naman niya yung trolls. My goodness. Kahinaan ko lang. Lakas. Ayan. So, yun. Binidyohan ko nga siya kanina dahil umiiyak talaga siya, guys. Noon pa, nung na-search ang manood ng The Good Dinosaur, ano pa lang siya eh. I think mga 1 year. Yeah, mga 1-year-old siya. Nag-search ang manood niyan. Hanggang sa, hindi ko alam kung naintindihan niya kasi umiiyak talaga siya. As in, try kong paghanapin yung video niya noon. Yung na-video ko talaga siyang grabe yung iyak niya. Parang nafe-feel talaga niya yung So yan, nanonood na naman ng kasi walang siya makapag-YouTube, hindi siya kasi walang internet. Sana naman magpapakabit na kami ng pero yan, inulit na naman niya yung trolls. So, nagluluto ko yun guys ng lunch namin. So, eto, yan, patatas. Yan, patatas. Tapos nalagyan ko lang ng itlog. Ingay na naman. Yan, so, tapos na akong magluto guys. Actually, lang, lang to pagkaluto. Patatas lang yun ang niluto ko. And eto, teka, ang dilim. Yung patatas, nilagyan ko ng itlog. Pinimplan ko rin ng asin at saka paminta. Tapos eto din kay Hagrid. So, ayan. Kain tayo, guys. Tapos yung leftover namin kanina. Kasi nag-fried kami. Kaya naglagay ako ng gulay para side. Kangkong. So, ayan. Inulit na naman niya. So, say, kain tayo. Tayo. Hello, guys. So, ang damit ko ganun pa rin. Hindi pa ako nililigo. Pero, bago ako maligo, mag-ano muna ako. So, I have here my celery. Saka ito. Ano ba yung tuna ko? Yung tuna. Tuna. Century tuna. Tapos, yun. Papalaman namin yun sa aming bread. So, ayun. So, gagawin ko na siya. So, eto na natin guys, sapuna. Ayan, adobo yan guys. Tapos, yan, kangkong as usual. Kailangan may gulay. So, yan. Tapos yung kanin natin, medyo okay na to.